Hello guys, magandang araw. Just As TV ito. Ngayon ay gusto nating i-upload ang ating dating video na na-cover natin dati dito sa Dagupan City, Pangasinan. Noong hindi pa nagawa ang bagong tulay. So ngayon ay pwede nating makita yung dating tulay, yung nasira na medyo. Diba? So ito yung dating tulay dito sa Dagupan City. Noong hindi pa ito nasira, diba? So dito makita natin na sa kaliwa ay andiyan ang Silverios Restaurant. Tapos kung kakanan ka ay pupunta ka doon sa Divinesia Road. Pero ngayon ay pasukin natin ang Dagupan City, downtown. Nung hindi pa napataasan ang kalsada, diba? So ngayon ay makita natin na napakapatag lang, diba? Parehas lang ang level, pantay lang ang kalsada. So ito yung dating kalsada nung hindi pa na-renovate, wala pang construction works, nung hindi pa pinataasan ng gobyerno. Pero ito yung kalsada kapag walang baha, diba? Maaliwalas, malinis. Okay naman ang daloy ng mga motorista kapag walang bagyo, walang baha, diba? Mga jeepney drivers, okay ang kanilang pamamasada, diba, kung makita mo dyan. So ito yung Dagupan City, Pangasinan noon. Sabihin natin mga more or less 4 years ago, 5 years ago, diba? So ito yung Dagupan City. So malinis masyado kapag wala pang baha, diba? Ibig sabihin walang problema, diba? Pero kapag may baha ay talagang yung tubig dito sa kalsadang ito ay umaapaw. Ito na talaga yung Arellano banda, guys. Diba, sa kanang bahagi andyan yung University of Pangasinan. So yun, no? Diba? Okay naman. Walang traffic masyado. Hindi ma-traffic ang kalsada. Dito, hinto tayo ng konti. So makita natin sa kanang bahagi
Bank of the Philippine Islands, BPI. So dito guys, kakanan tayo sa may Fernandez Avenue. 'Di ba? So makikita natin ang kalsada na napaka linaw, 'di ba? Tapos mababa pa. Ito yung kalsada nung hindi pa renovated, hindi pa pinataasan. Ibig sabihin, wala pang construction works. Makikita mo sa ating mga dating videos yung kasalukuyan, 'di ba? Yung renovated na, reconstructed na yung kalsada dito sa Dagupan City, lalong-lalo na sa downtown. Halimbawa, Arellano area, Fernandez Avenue, pati yung sa may MH del Pilar. So dito guys, no, so mula sa Fernandez, kumaliwa tayo banda rito, 'di ba? So ito yung Dagupan City, downtown. Ito yung makikita natin na kalsada noon nung hindi pa siya pinataasan, 'di ba? So andyan yung SM sa kaliwa, 'di ba? Ito yung kalsada na makikita natin noon kapag walang baha. So dito na kalsada guys ay sa tingin ko parang one way lang, 'di ba? Okay, no? So dumiretso tayo dito. Makita natin yung ating sinusundan na tricycle, 'di ba? Na maraming karga. Only in the Philippines. 'Di ba? Hindi mo makita yan ata sa ibang bansa. Dahil ako napunta na rin doon sa Vietnam, halimbawa lang, or doon sa Thailand. Meron din silang mga kakaibang mga style doon, 'di ba? Pero iba, 'di ba? Sa atin dito ay iba rin. Diretso lang tayo guys. Maraming salamat pala guys sa inyong pag-subscribe sa channel natin. At yung mga nanonood ngayon na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Maraming salamat po. Kung gusto mo ring mag-likes or mag-comments, pwede rin, 'di ba? At kung gusto mo pang makatanggap ng video natin, ay click the notification bell para palagi kang updated kung meron tayong mga videos uploaded. Thank you very much. So guys, no, so andito pa rin tayo sa Dagupan City, 'di ba? So sa araw na ito ay hindi naman masyado ma-traffic, 'di ba? Pero siyempre pag mayroong mga sasakyan na biglang
tatawid kagaya nung ganun galing sa ibang kanto ay okay lang yun, bigayan lang, diba? Ganyan naman yan yung driving safe, safety first, ika nga, diba? Pero dito sa Philippines, ang nakita ko lang ay talagang bigayan lang, diba? Para walang aberya, walang disgrasya na mangyayari, diba? Dahil kahit sino, diba, drivers na minsan ay kung bigla tayong nag-U-turn sa kalsada, so pinagbigyan din tayo ng ibang mga drivers, kaya bigayan lang yan. So guys, na daanan ata natin yung Mayumbo area, so ngayon ay Karanglaan. Sa kanang bahagi guys, kung pasukin natin yung mga kanto dyan, Bacayao Norte yan. Tuloy lang tayo guys. Diyan naman sa may unahan ata, pagkakanan ka ay Bacayao Sur. Ganito lang guys ang Dagupan City, diba? Magandang city. Ako ay dayuhan lang dito, pero nagustuhan ko ng maninirahan dito sa Dagupan City. Yung kahoy na yan guys, no, kung makita mo ay buhay na buhay pa rin. Talagang hindi pinaputol ng gobyerno. So guys, sa taon na ito, kung maalala ko ay 2020, kasagsagan pa ito ng pandemya, diba? Pandemic time pa, ika nga. Dahil kung mapansin mo sa mga tao ay yung mga iba ay naka face mask pa, diba? So guys, dyan sa unahan ay makita natin yung arc, yung arko, diba? Ayun, no? Kulay dirty white, sabihin natin, na mayroong design mga bangus. So yun ang boundary ng Dagupan City, tapos Calasiao Municipality. So yun, no? So kapag kakanan ka, Bacayao Sur yun. So guys, hanggang dito na lang tayo, no? Hindi na tayo tutuloy doon sa Calasiao area. Kinaver lang natin ang Dagupan City, Pangasinan. Thank you very much for watching our video. Just Us TV.